Okay, now we're gonna go to Google Chrome's. Open it, of course. Maximize natin. And then, click natin yung head. Find the plus add. Mag-open po yan and then lalabas yan. Continue lang without an account. Tapos, type any name. Kahit ano po. Sample, John Walker. And then, pili tayo ng kulay. Example, black. Pwede rin i-unclick yung create desktop. Done. Lalabas na yon. Mag-open siya. And then, ayun, may dalawang browser na. And then, do that. Another one. Create ulit. Pili lang ng ibang color. Tapos, kahit anong name po yan. Blake John. Sample lang po yan. Unclick lang ulit. And then, done. Yan, mag-open po siya. Then, if you can make, kung ilan po yung kaya ng browser nyo, pwede po yun. So, ngayon na, lalagin nyo na yung mga ninjas nyo. Sample lang po yan, yung aking email. Of course, password, lahat. Isang ninja, nakalagin na po. And then, gawin nyo po lahat yan in all the browsers na inopen nyo. So, example, meron na akong 2, 4, 6, 8, 10, mga 9 browser na open na. So, ngayon, we have to go dun sa ibuboost natin na channel. Sample po, Servant Avengers. And then, ang gagawin lang is isi-save natin yung videos sa watch later ng Ninja. Para hidden po siya. So, bali 5 lang. Or 6 na videos yung na-save ko. Yun po yung sa isang Ninja. Gawin po natin lahat yun in all the open browse. And then, i-play lang. Make sure na naka 144p yung video. Para at least kaya ng computer. Then, another Ninja po. Lahat po ganun gagawin. Pupunta sa YouTube mo. And then, save lang yung videos sa watch later. Para safe po tayo. And then, next, na-minimize ko na lahat yung browser. So, hayaan lang po siya mag-play hanggang matapos. Kung madami yan, edi madami po. Then, pagkatapos mo play, ganyan lang po. Go to clear history, clear lang lahat. Iwan mo yung video sa watch later. Tapos, clear ka din ng browser history. Ngayon, babalik ka na ulit sa watch later. Tapos, replay lang. Ganun lang po lahat. Lahat ng browser, ganun din yung gagawin mo. So, hopefully, this will help na pataasin yung watch hours para ma-monetize po ang iyong channel. Salamat po sa panunood and make sure to share sa mga friends na kailangan ng self-boosting. And yes, good luck po sa self-boosting natin. And make sure to subscribe to my channel. Thank you very much.